good morning people! Magandang umaga at magandang araw sa lahat. Maayong buntag sa tanang Bisaya and guten Tag alle. And alle, guten Tag and alle Germany and Austrian. So today guys, we have a gift. So I got surprise from Hubby guys. So I got it when I arrived from work. I saw this one in my table. I got surprised. So guys, pasensya na kayo kasi hindi uso sa amin ang hubby ko yung pag may regalo siya, hindi na niya binabalot-balot. So wala nang balot-balot guys. On the spot, ganito na ang dumating sa table ko. Ito yung nadatnan ko galing sa work. So nakalagay sa table ko. So, pag nakalagay sa table ko, that's mean belong to me. So, ito yung surprise sa pa-birthday ni Hubby sa akin, guys. So, in fairness, yung birthday ni Hubby ko, guys, nakalimutan ko siyang batiin. 1 week na after nakalipas yung birthday niya. Pero si Hubby, never pa niya ako nakalimutan na tuwing may birthday ako. Never niyang nakalimutan. Naku, very important sa kanya nung 60 siya. Nakalimutan kong batiin kasi nakalimutan ko talaga guys. I'm getting older na. Ganito lang to. Simply yung gift niya guys. Walang balot-balot. So, let's see. Bubuksan natin guys. Ito. Okay. We'll see it. Well, open it guys. Let's go open it. Let's start to open. This is it. Today is June 25 guys. It's my birthday today guys. And I got this from my hubby guys. Unboxing StylusTG-Tracker tayo guys. Olympus. So, ito yung regalo ko galing kay hubby guys na natanggap ko. Hindi man GoPro. Kasi gusto ko sana yung GoPro. Yung latest. Pero iba yung binili niya sa akin guys eh. Olympus. Kasi nagtinanong niya ako kung anong gusto kong gift guys sa birthday ko. And then sabi ko gusto ko magkaroon ng camera na pwede kong gamitin under the water. So, matagal ko nang gustong bumili ng GoPro kaya lang hindi ko pa binili. Pwede naman akong bumili sa sarili ko guys. Kaya lang, hindi pa kasi ako makaka-uwi ng Philippines. I'm planning to buy kung uuwi na ako ng Philippines para magamit ko kung magsuswimming. Pero, ito naman si hubby ko. Ayan, ito, binili niya sa akin guys. Churang! Olympus. So, hindi ko familiar tong camera na to guys. So, pag-aaralan ko pa. And i-unboxing natin guys. Thank you papi hubby lovey. Ito naman kasi pwede ko tong magamit pang ano guys, pang diving. Kasi pwede siya sa ano. So yung ano 349. 300 ay hindi yata kita. 349 yung price. May price pa. We'll see guys, unboxing na tayo. Hurra! Check! So, ito siya. 4 key. Ayan. So, pang swimming 300 meter. Pwede siya sa 330 meters guys. So, ayan siya. Yan yung ano niya guys. Pwede siya pang action camera at saka underwater camera guys. Ito talaga si hubby. Ang gusto ko sana GoPro. Hindi ko kasi familiar to eh. Pero okay na rin kaysa wala. Anyway. Taping. So, yan. Yan ang laman. May kasama pang ito. So, yan. Manual. Diyos ko, pag-aaralan ko na naman ito. Ayan, StylusTG-Tracker. Basic manual, guys. Hurra! Tsaka, mga papel-papel.
Ano man ini? So, yan ang mga laman dito guys, no? Ewan ko para saan to. Sus, maraming chichiburichi pa guys, no? Hurra! Para saan kaya ito? Ay, yung hawakan yata to guys. Oo. Eren. So, yan. Ito, mga charger. Ito guys. So, ang daming chichiburichi. Ito, mga chichiburichi. So, ano ba ito? So, safety. Ewan ko. Ano to? Hindi ko alam. Pag-aralan pa. So, mga extension, mga saksakan, mga bla bla bla. So, guys, ito yung battery. Olympus. So, ano, para saan ito? Hindi ko alam. Pag-aralan pa natin yan. So, hurra! Ay, maliit din lang pala siya, guys. Akala ko malaki. So, here! Here! So, kailangan ko pa siya ng lalagyan ng ano ito, equipment. Oops! Ganon siya, guys. Yan, ganon na siya kaliit, guys. Maliit lang din pala. Akala ko malaki. Olympus. Hurra! Ayan. O, parang GoPro din lang pala siya kaliit, guys. Hindi ko lang kasi siya kilala eh. Kilala. Ay, si Hubby, sabi niya kasi, mas maganda to dahil under the water, magagamit. So, ay, makapag-diving pag umuwi ng Philippines. Or magagamit namin pag nagbakasyon. Kasi nagda-diving kami mag-asawa, guys. So, maganda. Kaya lang, bibilan pa ng casing para magamit sa underwater. Oy. Tapos yung battery. Open dito. Pag-aralan ko pa ito, guys. Hurra! Thank you, Hubby. Ito, guys. Ito yung regalo niya sa akin. Pambirthday niya sa atin. That's it, guys. Thank you for watching. Pag-aaralan ko pa to, guys. Okay. So, camera. Mayroon ba itong ano? Video? Video cam, pwede bang gamitin? Oh my god, tabingi man tong ano natin, guys, no? We'll see. Ganyan dapat. So that's it, guys. So pag-aaralan muna natin to, how to be used. Alright. Thank you, guys. So let's this. Maliit lang pala to, guys. Alam talaga ni Hubby kung ano ang gusto kong camera na kalaki. Kasi tamad ako. May malaki kaming camera, guys. Yung ano, Nikon yata yun or ano. Pero ayoko noon magbitbit, guys, kasi malaki. Nakakatamad magbitbit, guys. Pag umuwi ka, meron kaming yung isang bag, yung kailangan mo, isang bagahe mo, yun lang, camera lang ang laman at saka video. Tamad ako doon magbitbis, guys. Kaya alam na alam ni Hubby na ito tama sa akin kasi maliit. Pwede kong ibulsa. So, this one. So, like this. Aha, ganun. So, habang nagbibideo ka, nakikita mo dito sa gilid. Ay, ganun pala yun. So, this is it. Alright, I like the color green. Okay, so like this. Okay, maganda din siya. Parang GoPro lang din siya kalaki, guys. Okay. So, this is 8.
So, like that, like that. So, like that, like that. So, i-charge muna natin to guys bago natin magamit at pag-aaralan. So, that's it guys. Thank you for watching guys and have a nice day. Have a God bless all you guys and see you my next vlog guys. Thank you for all watching. Sana wag kayong magsawa. At sana laging suportahan natin ang isa't isa guys. Thank you, thank you. God bless you all guys. Have a nice day. Have a great time everyone. See you next time. Bye-bye. Love you all.